Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at Dakuma katatayo. Nagabsa ti panagdaldalyasan tayo, akas may sa asimbahan. At talit tayo, ibiyag tayo, ipamati, at talit tayo ti grasya ti Diyos. Kasapay ko na makapudlo tayo. Dali atong tayo, akas manapudlo ang Kristiyano. Itangal daw, ilaging tayo pa'y ni Santa Marta, absat ni Lazaro, ken ni Maria, nga iso nga nagserbi ni Apo Jesus. Dawatan tayo, na makapagserbi tayo man ken Apo Jesus nga daan puso, at daan kinagagat ken kinapudno. Tatlong araw may karita yung maniralog, iti na Santo na misteryo, bigbigan tayo, nagigibas-bason tayo, nagpagmamawiyat tayo ina. Sikaan na ibaon na paimbagang nagiti puso nga at babawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sikaan na imay na maayabang nagiti managbaso, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sikaan sinutugaw iti matanawan ti amat at maibabalit na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalit na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan nagiti basbasong tayo, ipan na tayo itibiyag na agnanayon. Amen. Kumararap tayo. Man nakabalik na Diyos, tibugbog na anak mo, kinayat na, tinagdagos, ijubalay, tinagasat amarta. Ibaay mo ka rin, nababayan di pa nang ibabayan dahil tinasanta. Mapudnon mi kagserbi ken Kristo, babayan di pa nagserbi mi itipada mi atao. Ket maikarikam to apagdagusen ti agnanayon nga balay mo sa dilangit. Gapo ken Apo Hesus Kristo nga anak mo ket Dios, isu magipagbiag ken magipagari ken kay itimpuyog ti Espiritu Santo, Dios agnanayon nga awan ti hinggan. Di may basa na agaw ito muna surat ni San Juan. Ay ayatet agagayin, aginayat tayo, agsipod tani ayat at tao ti Diyos. Anak ti Diyos ni siya sinuman nga agayan, ket amamo na ti Diyos. Isaan agayan, saan na maamo ti Diyos, ta ti Diyos ayat. Kastoy di pa nakipakita ti Diyos nga ayatet na tayo. Imbaon na ito'y lubong ti kakaisun ng anak na tapno maadaan tayo itibiyag kapukit kuwana. Dahil ito'y tipudno at ay papanan ti ayat. Saan agaputay mayat tayo ti Diyos, nudiket inayat na tayo. Tay imbaon na ti anak na apakapakawanan dagiti basul tayo. Pagpanagay agagayin, nukasta ti panagayan ti Diyos kada tayo, rebel namin nga ginayat tayo. Awan pa iti nakakita ni Diyos, ngem naginayat tayo, agtaeng ti Diyos kada tayo, ket nananay ti ayat na kada tayo. Kasto ti pakamuan tayo nga agtaeng tayo ni Diyos, ket agtaeng net kada tayo. Inted na kada tayo ti Espiritu na, nakita ken paneklikan mi ngem na ti anak na, amang isilaan ti bilugo. Agtaeng ti Diyos ti mangbibig ani Jesus, anak ti Diyos. Ket agdaeng ket kenkwana ti Dios. Datayo met laeng ti makaamu ken mamati iti ayat na kada tayo. Isao ti Apo. Agyaman tayo. Iti amin at tiyempo agyaman iti Apo. Iti amin at tiyempo agyaman iti Apo. Iti amin at tiyempo agyaman iti Apo. Diyak to agsardeng ang mangidaydayaw kenkwana. Idaydayaw kutug ako itinaramid na, amin ang may dadanes, dungge ken agragsak kuma. Dagdayan dan kamagitan mo iti ako, when agmay sa tayo ang idaydayaw itinagan na, imawagak iti ako ken sinumbatan na, pinukawan na dagiti amin kapagod na.
Kumita tempuana dagiti may dadanes ket maragsakan ka. Pulos asaan dando ang mabalingan. Umawag dagiti nakapoy iti Apo ket sumbatan na ida. Isalakan na ida kadagiti amin a pakarilibukan ka. Aywana ti anghel ti Apo dagiti agbuteng tempuana ket ispalen na ida iti amin a pagpegadanda. Padasen yu ti tinimbag ti Apo, nagasa ti tao magbuteng tempuana. Agbuteng tayo iti Apo, dakay amin at tao na. Awan pagkurangan dagiti agbuteng tempuana, maawalan pa'y dagiti milyon iti kanen ket agbisinda. Ngayon dagiti agtulong iti Apo, ada amin may pagkatapuan. Ti Apo at kapumata kayo. Ipan na may managawag nila santuan nga Ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria ay kanka. Igi magmag na ni Jesus kan dagiti adalan na dimten ti maysa a baryo. Sadyay sinangaili ti maysa a babae nga agnagan Marta iti balay na. At nakabsat na nga agnagan Maria ang nagtugaw sa kaalam ti Apo ket nagdingkeg iti panlursuro na. Dapot ang maringguran ni Marta ti panagsagana na napan ken Jesus. Apo kinunan na awan kali anyaman na ken kabaybay anak ni kabsat mo ket sisyak ti agsagana. Ibagaman ken kuana tatulungan na. Marta, Marta, insungbat ti Apo. Adu unay ti pakaringguram ken pakabuungan ti ulo ngem may salaran ti masapon. Pinili ni Maria ti kasayaatan ket saan to ang maikat ken kuana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Dati man dito ay napanagdalya sa sinuto. Hindi niya minsan di last week, ijay bigan, Lunes ba ba? Naramid ko ti sinuto. Dakiti amin na papadi ti pamiyana na paset ti Luzon. Hello. Kaya tagtitipon na iti papadi, iti amyan na Luzon, Pagigaraw, Tabuk, Birdet, Abra, Natayo, La Union, Natayo ti Nagsinuto. Kapasok na lang na iti panagsinuto na inugi tayo ti Artigo 6, imay ti parokya at umay ti limo at mapanmanak sudli jay region at pantuman di Manila kasi kararamigan tayo. Kaya dahil palagitan niya tayo, ano dahil sinunod na yung bagbaga tayo. Dato dati may kaurunaan na akong na, kaya dahil communion, participation, mission, kung ano na ito Panlaki kaysa, panlaki titulong, ken admission. Pati kina Kristiyano tayo, minhaan nga mabalin nga, at napamati mo, umay ka makinisan, nagawid kan, awan bibigyan mo nila, that is traditional,
Hindi pa yung 500 years, 300 years sa lahat, 800 years pa lang simbahan, hindi. So, kung nga kung kunang yung Domingo ka, meeting na ito. Nabayang kung oray na ito na meeting, oray na iti apulay, awan mangitas kaso. Nanipod din stulan ko na kayo walektor na apulay, oray na iti amin nga commission sa ko na at ako masipirit na meeting yun, orayan, di mo matungkong pang-apaya. Talaga mo at nagliktor ka, kung may kamakimisa ng schedule mo, ako lang ka, agsad ka lang ang makimisa ka lang ang schedule mo, awan bibigyan mo, awan di epekto na kanyang itinapulay, kaya kinaliktor mo, agawin ka. Kasi mo kanya ka, padi ang, naordena na, agnis-nisa, agiyan ka na kayo, nuhaan na makakulong kanya, tigil na patik, nuhaan na, umepekto kanya, tigil na, yakpay na agawin. Hello? Kasi wala kanya na, umay ka mag-inisa, sinuto ko na kayo, apay na sinuto, iruwita yung isisa, kaya padpadasan kayo mapaulagan. Anya di simba ay yung sisa, simbahan sa kataruban, pagbalingan tayo sa simbahan day-day, panagkakaaruba tayo, alam natin, kinasimba ay kinakristyano tayo, imay ka nag-inisa, nagdapat mo ba sa tay-tay-tin ka man, awang magbibigyan ko yung karubay ko, habang mo mapaunan na yan, adayo. Kasi mo lang kaya nag-isinuto, masapon nga, anya kayo rumban, dun ni kabsat mo, tulungan, alalayan, bakit ko operan ka, kadadyagang di pa nagbalbaliw, nakabaybayan na ibang way ng simbahan, nga di faith, at dalating head level lang, na awan di puso kaya di ima, awan di transformation, awan di pa nagbalbaliw, no di pa mati ka nagpatinggalaan dito nga, haan nga maibyan, haan nga mai-apply, haan tayo na ang motivasyon tayo, itigi mo yung pampamilya tayo, awan pa nagbalbaliw, kuna na namatay ka, isang nga, ginlunganong tayo kisisa, kung namin lukulukon mo ili, niawanan na sa bali man na, nagtalang tisisan haan, tisinudo, paunagan lang di niya pa naglalang ng tisisa, paunagan lang di niya kaya nasa uwang tisisa, kaan niya tibagbagan nito untang tabi proseso tayo, panagdengag, listening to the Holy Spirit, kung na dyan, denggal tayo, maya ti boses ti Espiritu Santo, nga timagiburay, na tayo maglaan, denggal tayo, dagiti balikas, dagiti haan nga maikaskaso, haan nga mapanpansin, haan nga madenggal ti boses na, uray ti simbaan ka, nutagduma ka, nasimrad na yan, nakadagdaan ng nalidir, ari-ari ti simbaan, nagtakla na dito may paspasulin, haan nga kasgit, kaya ti simbaan langit. Ti kaya na manglag amin, ang boses, uray, dagitay, haan nga mapanpansin, uray dagitay, unay nga, kasi ti simbaan dapat, umayda, madalong na tapno manglag. Iso na yan, listening to the Holy Spirit, to the voice of the Holy Spirit, kung na yan, dagdag tayo, doon yan ti boses, ti Espiritu Santo ka na tayo. Nagyayan, kung na tayo, communion, ada pa lang kayo isa, problema na ita. Participation, ada participation tayo. Didemission na natin mabagsak, taapaya. Mabati tayo i-demission, taapaya. Iti panalibyan, iti pamati, kasi nagagdayo. Ada pamati tayo, may kabesa tayo, amu tayo, tinagyan, iti pamati tayo. Nuno pa i-demission na naligap na uri na ng mga papadi. Salud-sudin na. Sinungsungbakan mi, anya sinungsungbakan mi. Anya di makatrigger tingka iti kinapadim, anya di pakarigatam nga makisinudo, anya di sinudo kami makilangan kada giti tao, dungger kada giti tao. Tanong duma ko no ta ako papadim gara de los buenos sorry tanong ko siya ipaday. Oh, rayo ko na yo adliniting kayo ito ka maudyanan na siya lang natin masoro. Narigat niya ano tayo struggle kanya ni nga dahil dahil mo kuna kayo isisa nga rin parokya na pagtitipunan kayo tilain tayo pagdadang tayo kay boses tunggal may isa pagtitipunan tayo parokya haan na lang nga niya po pati haan na rin kayo amuyo ka amu amin niya po pati amu suna amin kimang sobat anak
di-decide nyo, iso di masurot, iso gawin nga, hindi lang kongreso tayo pa ito. Ano ang naging kaya ko maiimpos, nga sumbag din pagbalinan, nga mga anak, depende din yung sitwasyon yun, da kayo din ang sumbag, da kayo kinangaramin, da kayo din mariyak, kas gano'n lang yung sinubo. Kasi imbaga na rin dyan, ano di mo na, ano di pakarigatan nyo. Da kami, ano din ang struggle, already grupo mi, ano di mo na, marigatan kami na nagaduma, dumugad. At dalang tali rin na nasyak pipati. May ikatwa man, dahil kitang tao at damo na niya pakarigatan, nagrigat di ang ways. Dagdagat idimiti. Kasano may sinuto nyo? Libil mamot, Father, makasangit kami. At ay madanagan, aming na parokya kasyan. Kagsinsinuto na gini at kabaw, duwang at tulang gini, duwang at pakapsot, yung nagkatay. Hanggang madanagan, kasyan amin. Ngayon rin, isugurot nga rin medyo tayo, nagpipisa, nagdaddoy, yung unatin pero nagduman, iba tayong tapno, misa, di aratin na talo, sinudo ko naman, dali man yan. Kung nagmayat list tayo, kitaon nyo. Kung sumaruno, kanibagay yung ipadlaw yun, kanigit ang arubay yung nagluto kay kinadalo, kitaon nyo, nagdalo kayo may mga isip. Nagdalo, linuto may ko na yung ipadlaw, kitaon. Picturean ko lagi na para sinayo. Kanya di pag-ibagalakan, una na dyan, nga din ay panlaki partisipar, misyon, nga may di ko na lisit, dengger kayo tibusin, ano niya di kasakulan. Talo kalakuma, padiak, kala ko makakabandong na angkor nga mai, kala ko madapot, di makaangkor maiwanan di panagkita ng panagdenggan ko kapag kaya ko kinagal ko, surutan ko, awan pa nagbalbali, ano nga makita amin, kasi magkan nga yun. Da kayo nga nasanay kasi simbahan ang mong ay iso nga, iso mo lang, iso ako. Hindi pa lang kurang di pati kakastaan, naman dapat ada yung nakagrupok iti sharing me, di ba pati? Nagtakil man, nagpagpata tayo. Naggapo naman, missionary man hindi. Kung muna struggle na di may sa kapati, da kami hindi ko na kasalawan boses may kanagitay yung papadi na danakil, kung na tabagpatak ng abakit iso na dali foreigner. Aging gana na dali tao, ibang bagagala ang padi, dali danakil. Datang nalilid na linisip nga kanila, iguro man, halata kang madundang nga. Isungkol lang oras dyan mo ijat ko nga, matutagapita kang nanisip, handak dundang ko na magkita. Nanya ibagbaga na design. Iso di ko na, di mentality hindi, nga nadanon, nuri na tayo, nadanon kailangan. Hindi dahil, siyempre, naging nakapsat nga foreigner, kita video, na kita pa, hindi ko, ay mo na kayo, nadadaw. Lugan na po pati, so di pala itanay Diyos kita. Nasumangkot na kita, sardinas na pipit, at pipila kita tao, so garo di pala ayun na iliti pati. So kanaruan na kita tao, simbaan mo nanda, ipanulong di tao, anya di maalak. Ado ka na, dahil si Israel na lang din. Nakarakaroon na pala kita nabiit pa. Taduan na kita ang kurin na ibigin. So kung pinanulungan, simbaan, pamanulungan na, anya di waras na. So, yun ay parokya na nagdapok na may sa balbaliwan tayo na iyayan, haanin na kasyayan. Ipanunutin mo, simbahan, ano yung maitulong din kapsat ko niya, maitulong ko na maitag ibang yun. Ay! Ano na yung tangatay ako, magkastala yun, nagyak kami nyo. Papapanan na dahil tangatay ikakaan niya ko pag-asir ako mag-aaral na dahil pagkakutang na. Tama. Pag-revolve lang, pang-maintain na lang ang parokya, nag-review nyo ka dapat, nag-subsub si Day, saan na tayo kay tahantay na umanan. Dahil yung mentality, gusto niya, hindi mo ako nanda, maingat ko kita yung nag-aapaan ni Jesse, huwag na ka. Apay nga talang ibagal na maipangako, tanda mo na po na maawan. Hinanda nga ibagal na, maipangako, tanda mo, di ayan ni ko, nagbating pasikat ko mga tanda mo, sumagmamanuwa ni kayo, nakasama ko, so, napanakak naman.
Manong presyo gasolina, tima. 20 pesos mo, 1 po. Nayon na amin, proseso sa listening to the voice of the Holy Spirit. Kaanya ibagbagalan ito eh. Huwag galingan. Uray ko na, di ba isang nalasanto nga pati, uray kanya tayo maglakan. Naman hindi pa nagpakalay tayo, uray ka sa anong kasirid tayo, uray ka sa anong kalain tayo, uray ka sa anong kamato ti saat na PPC President Candalit ang staff na nagpipitas na buong hindi kaya tayo, no saan nga idaldalang ti Espiritu Santo. No saan nga di kaya ti Espiritu Santo ti masusunod, kawang ko kailangan. The same church, di ka tibagbaga ti simbahan, ay tibagbaga ti Espiritu Santo. Di na, panagdagan ni kakabsa, panang tulong, panang dangay ni kakabsa. Da kami kumada, kayo nga mangibaga nga natantanong na nato, sisasagana tayo umaraya. Nagisisa kayo, sabi ko lang, no nagsublit gisisan, no amo isa gisita ko pagsisa ko pa ulo mo gusto tayo. Nagkamot ibang ko kayo nagmayang, kanya na ito ni Marta. Kanya di baga ni Marta, napali ako Isus di balay ka, ako di ka natin magdanakan ni Maria, wala na. Trabaho, at dahil ito trabaho, isuna, at tugtugaw. Kanya di ko na niya ako Isus, Marta, wala na. You're so anxious of so many things. Nagadulang mo nila ipakamuhuman kay Ono. Mary has chosen the better part. Kanya di dahil, to be with the Lord. Pinili ni Maria ikapintasan. Kanya di dahil, at iti sa kaanan ti ako. Ordohan na ba ni Marta? Takaslakan niya kayo nga nagagad. Dino DJ trabaho kayo na kantay natin pila espiritual nga aspeto na maya. May gagwa. Sakit tayo timanag sa naili. Nasaya at dayta. So kung umaya ako pati, ako baktikulan di sidana. Nagmayak nakikitaan kaya kakmut at. Baktikulan, lupo, laman. Kasi dali akong kurain. Mga bagay Mayak nagsaraili tayo, awal problema na ito. Kasi mag-iniman ka. Honor kanya tayo, ken sakit tayo, kasi na kumadadayaw na, ken kayatan tayo na dyan, o bahali tayo na ito. Lumanhag ako mga dyan. Ni Marta, nagsaraili, oray lang nariribukan. Lumanhag ako mga dyan. Anya din dyan, nabagpatag dyan. At dalang kakumamot bundaway na agbalin nga Maria niya diyan timakisao dumungad makipagsaya. Ore kanya tayo. Kitaan niyo. Lumangan tayo. Gibalbalay tayo. Nagalit tayo nagsagana, mangan tayo. At daka din espiritual na panagsasarita. Lumayak makipangan kanya yun, lumangan tayo ito malpas timisa. Mga kamita na kambulag, numukan na kakabalay ka at sasano, di nakampay kaya nakasano. Kung sumaro na ito kaya timangano. Origin nag-imas, naging pintas na rin pa, nagtutong-tong, panaglalaro, panagdadangay nun, di masidahan. Oh! Uri ka sa mga ipas na iyahan tayo, no awan pina-espirital, no awan ganas, no amang-mangan, no awan pinasaya, no amang magla. Uri ka niya kami pagkalit, uri tubig kami, mga! Mababakot ka mga mga naglaro mo nagluto ni ilang gamit ka at ilungsaman ko sa unaw ka! Agluluwa ka ng mga ipapilit na kasi kumain ka niya minit na hindi ipapilit mo kasi lang ipapilit mo lamang kayo ako ikay kanya may kayo tagsasama kayo may kayo tagpapatan tayo ako tatlumpat medyo maya medyo atakurang na naimimas ni Jay pagpakan no Jay pa taong pandangan at sinundod dyan at espiritu na kasi di mo lang makikimarta kalagawatin tayo makatigagot ni Marta nga nagisagana ti Apo itarigatay na pinasangbay na ni Apo Jesus pasangbayan tayo kumamad hindi pa nangan hindi pa naglalangan ura di pa nagtrabaho ura di pa nagraraan di man nagbayad nagtrabaho agsika nga nagraraan nung naragsak at daayan na yung trabaho
trabaho tayo, ha? Oh. Kung na kayo nagraraw ko, dalig-liglikan niya mo. Ay, pati, pagpakasikan mo ang kabayo. Dinarakan ka talaga. Dito ng mga kayo, kung kita kayo, yuwaras ka, ang nanang mo, nagpaigid ka, hanggang masisitin ka. Imbes ko mga mayang kadagdag, imbes ko mga mayang, ori ka lang ipang na yan, palagay sa diyan, sama-samakit, kumana. Lasa tayo kumana, dadapa ng pasangkay na, pasangbayan na ito man niya ako, Yesus. Nagdaan ayat-ayat karamitan tayo, pasangbayan na ito man niya ako, Yesus. Tigesi man, trabaho man, pamilya man. No, pasangbayan tayo ako, Yesus. Haan ka na di pantanan, di pantanan pasangbayan. Ikaan niya ang ulo, di palagbiyan tayo, uri palagtrabaho. No, pasangbayan na tayo niya ako, Yesus. Tinamnama tayo, pasangbayan na tayo ito kumamag. Makibalay tayo ito kumamag, kinukuana. Makilanod tayo ito kumamag, kinukuana. Dahil kitang tagagayan tayo. Alay, kung tuloy tayo kagdaldaldasa, makatulong na dito yung aramigan tayo, parang papakulan. Haan lang natin pamati ka, panagagal, BBS. BBS kayo, ang gregor tinagduma, masaya ang tayo ka. Nagigit ang kastoy pa nagbibinuran na pati. Nagigit ang kastoy pa nagbiin na napati. Halang di pang nag-iisa na dami, awang bibiyang na ha. At daramon na, lakwa mo dyan kasawa. At trabaho kayo sa kay lalagawid, no? Kasapulang di bagat mo, kasapulang nila kayo mo, imano kan awang relasyon yung haanang nasakit. Haanang di mo, kapan ko maigda at iba na adda, di dyan napintas na patpata, napintas na lang, lagi tayo rekado ti panagasawa, rekado ti pamilya, kasi paano, partano! Di anak mo, ititid mo ang kayo sa di partana ng agbas-basa ng awang mo, tinasamkit na rekado na anak tayo. Kasi mo na ipamati. Ibigay ka na rin tayo, rekado na tatlo umunan, umimas, tatlo sumaya. Alas sa atin kung kapasperdan tayo na ako, Jesus, dagdagan tayo ng Espiritu Santo, di pa lang pasangbay ng mata, pasangbayan tayo ng ako, Jesus, anya titurong na, udagdagan tayo, alam, barbarin ng pasangbayan na itong matiyag na namin ng pagtaanan, natintas ng pagtaanan. Tumagdag tayo para hindi kararaga sa prasap. Mararag tayo, nagintay tatay, si papakumbaga ni Diyos, si Ama tayo, lagi kang runana ka sa tulang tayo, kaya itilubo. Hindi tunggal panggap ko na tayo, apo din yan na kang kali. Agpaay ti Santa Ina Iglesia, ni Santo Papa Leo, dagiti amin na obispo ken papadi, tapno babaen iti napudno, nanaken ken espiritual na panangidaulo ken panangiwanwanda, mapasingkidan iti agnanayon at ulag iti nagpaetan dagiti mamati ken iti Dios, ket may turong dagiti tattao iti nalinteg adalan. Kumararan tayo iti ako. Agpaay iti pagilian tayo a Pilipinas ken dagiti opisyales ti gobyerno, lokal man o nasyonal, sabay kumata babaen iti pagpatulan ni Jesus, maninaw kadakwada iti galat iti kinaalipet Pangulo, ken iti panagserbida kadagiti tattao, may turong babaen iti ayat, hustisya ken kapya. Kumararan tayo iti ako. Agpaay kadagiti amin a biktima iti hustisya, didigra ken pinaranggas, nang nangruna kadagiti biktima iti napalabas sa bagyong Quiapo. Sapay kumata ti Diyos, ipaay na kadakwada, iti panakatami, panakaagas, ken panakailisi kadagiti peggan. Kumararan tayo iti ako. Agpaay iti Santa Ina Iglesia, sapay kumata magugod na iti kalitago ken sirmata, nang agbalin na kas kinudo a simbaan na dungeg, mangtakwa, pagayatan ti Diyos ken mangtarabay, babaen metlaeng ti grasya ken panarabay ti Diyos, ket naandur mangsaranget kadagiti lampet ken panubok as mangbay. Kumararan tayo iti ako. Agpaay kadagiti suamin nga ayaten tayo iti biyag, anang ipulang iti biyag da iti namarswa, nang nangruna kadagiti awan makalangit kadakwada,
Sapay kuman at Diyos, ipaay na ikagnanayon na paligyan na kadakwada at masarakan da ginananay akapya inisidog na. Kumararap tayo, iyaw. Pag-uliban tayo may magtawakan na rin bukod tayo. Okay? Nalilipang ng pamilya tayo. Hindi ba ikarkaragan, nalilipakapsat tayo, alimawat itulong tayo may karkaragan kadakwada. Habang nailangitan, sinanama kami ang maikal din ang anay kaipapanan, dagiti tarigagay mi kasmay-may sa adimo. Sapay kuma kadagitoy at kalikagong mi, imang tulong kadagiti tignay mi, kandidalan mi ang turong ken katapo ken Kristo maapo mi. Kumararap tayo, sa na tayo may nagtigadatong tayo, makaayo kumain, Diyos Ama, man na kapalit amin. Kaya po, at ang mga nagtigadatong na nagtigadatong kaya may maayo ko kayo, may nagtigadatong pinagad na, kaya basta ay pag-ibagan tayo, kaya ikatagupan niya sa kuwan niya. Ako'y managawag ni Anastas dao ka na nalilina, alamin mo, kaya nagasat, kasanta Marta. Ipaay mo ka din. Takas ti panakay ayon ka na pinayat at panagserbi na ken ka. Makaay ayon umamet ken ka kay panagdaton mi si kalagyak ken agari iyak na nayo nga awan ti urana. Ti apo at ako mga kayo. Tag-ayo dari tapos puso. Agyamang tayo iti apo at Diyos tayo. Pugno na yung may karigatrumbel anong mi at pakaisalakanan mi. Ada kami di amin na tiyempo ng diso agyaman kang kanta ako na santuan na ama. Man na mabalin katagnanayon na Diyos na puken Kristo na apo mi. Taarami naman iglesia ibungan na adiagresat. Tibaro ang pagagitaan di kinasingpet. Babal din ang askas daawa panagbiag dagiti sa santos mo.
Pinipaay mo kinalawang kapalit-lit ayat mo ka na kami. Kasta kay abagaan binisang sangayan na pagkatulad da. Maawis kami nga diyan, tapno maipaay ka na kami dari igungan ni panakaisaratan. Kat babaan di makaay ayon ka kanang ipapait da. Ipaay mo tapan nga laklit mo ka na kami. Isot ka po na ang makitanggay kami kadali di amin na Angeles sa Santos. Kat agraragsak kami ang miday-dayo ken kapet po namin. Puno na yung apo, di ka kinasanto, at sinabi mo buhayan ti amin ang kinasanto. Dawatin mi marot ti pahay mo na espiritu mamang pasanto ka na dito'y kadato. Tapno pagbalinan na ti pahay mo ginata kami, abagi ang dara ni apo ni Heso Kristo. Isulilisang payayawan na sila ayat ni Magina, tapno at tutuok na nanay tinapay, nagyamang ka, pinisti sila. Sana hintay kadali disipulos na kinunan alain nyo at manangkay amin ibilay pray. Kada iti magig isa may yawat o ang ipaay karapay. Basta matakalpasanday di pa nang nabiila na ngalay italis na giyamang malengkenta. Sana hintay kadali disipulos na kinunan. Alawin niyo at tumayong kay aming itilay ko ay talaging kalis tidara. Darat ang ako, pinagnanayon na tula. Iso ang maibuyat ko, ang maipaay ka na kayo, kaya kadaliti agaw at tao. Tapno mapakawan na gitipas baso. Aragin nyo na ito ay kapangilaglagit niyo kanya. Di misteryo itong mati. Gloria ni Diyos mo. Itinurot ka lang ilahit ni ipapatay ng malamunga ni Kristo, idatong ni ng kaapong titinapay tibiyak, kaya di kalis ti pananakay sa lakay. Agyaman ng kyan ka, tayo paay mo amay kalikani, nga dalito'y saklang mo, kaya serbi kang kyan ka. Dawatin niya ako, kada kami ang grano, itipabigan dara ni Kristo, pagkay-kaysa na ang tumati, Espiritu Santo. Laglalipan ka, ako ti iglesia manaysak na piti sa kalpungan, kat paray-rayon kayat na anadusan. Laglalipan man nila yung Santo Papa mi David William, nga arsobispo mi amin nga obispo kay Papari. Laglalipan kay ako na itigarapsat niya pinmusa yan na sinanaman ti panagungar ng pitisidong takaasin. Awatin ka bilay isilong karaniya mo para bitaan na din kay tirupan rupa. Dawatin ni ako kay paay mo met nakaasin ka na kami. Aranikan kumamay kami kang amin ni Tiagnanayan na diyan. Kat magiramot kang to. Kinaindasan ang Berhen Maria ngayon natin Diyos. Dinagasat ng Jose na esposo na. Dali dinagasat ng Apostoles kang dali amin na sa Santo. Isuda ang nakaputno na nagserbikan ka nito'y kada. Magikatwa kang tukan may kadakwaga na mangitan tanong ken mangidaydayaw ken kagapo ken Yesu Kristo na anak mo. Gapo ken Kristo sila kaysa ken Kristo ken gisilong ni Kristo ititimpuyo ti Espiritu Santo irong kaibigan ka na kamaling na ama tiyamin na dayo ken gloria iti nanayon na awan ti ka. Inay maraming ama ket maraming na kinararag na isuro ni Ama Jesus karatayo. Amami sa dilawit, kaya tayo kumasanatan mo. Dulay kumati pagaya,
Dawatin mi dan kaapo kay salatan na kami kadagiti amin at pagdaksan mi dan kada si aayat ti kapiya kadagiti aldaw mi. Nagbabagan ti kanulong takaasin kada kami. Kantanayon kumalakay nga iti basol mailisi kami. Ti amin na rinibok may kanawa kami. Kabayan ti panamurburay mi ti kinagasa ng namagun mi. Ken tiya ay Yesu Kristo anang isalatan kada kami. O Apo mi na Yesu Kristo, kinunang kadagiti apostoles mo kapiya ti bakit kada kayo. Kapiya nga dapo kanyang ited po kada kayo. Saan nadadagiti basbasol mi tiningningan. Nuligat ti pamamaki ti iglesia. Katkas mayan nuro ti pagayataw, ipaay mo kada si aasi ken kuana. Ti kapiya ken kalagay kaysa si kalagbiyak ken agari. Igag nanayon na awan ti ingana. Ti kapiya ti Apo ng nanayon kumangat kada kayo. Hindi na pakunggo kami ng ayat na puso, ipaay kayo di kapiya, itunggal na isa ka tayo kapiya. Nagapsat at tuloy nga po Jesus, ti Cordero ti Diyos, ang mangingkat kalagi basbaso ti lubong nag-aasat tayo, anayawan iti layo ko ay kapalayana. Ako ay
Ipaayo mo kat ako talaga man nakiramon, ibagikan da, ibugtong na mo, ukasan na, tipan nakigagon, dagiti puso mi, kada nakinari si kabanbanan dito'y daga, kinkasta babaan di pagpatulan ni Santa Marta, rumay-ray di panagayak mi ganun ka dito'y daga, ket sa dilangit, agraksak kang ko, tipan nakakita mi kinkay kerupan-rupa, kapugan ako may sa Kristo, anak ng Diyos, isa magipagbiyak kan magipagari kan ka ikitimpuyo kay Espiritu Santo Diyos nga ganayon nga awan kinggan. Paglimana nagiti siligal team nga manginay dalan magi daldalyasan kini na sinudo ako alaan mo sa niyo isa ruwag yun lang tataikat niyo agungan tulak ta makaalam tulak ta barbari mo makaisalak tulak ta dahil tatimisyon tayo magiwaragawa kaya lubusan tayo man ang Diyos ti magpabunga ng itigisan sa mga tayo. Ti Apo at na pumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos. Ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Nagpasin ti na Santo na misa, tayo ni ti ayak ken kapiya ti Apo.